Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripin wallah na sumpatan akong busa makampat ang kota kaya panutulatan sa kaya wapatu Baiya Khadijah miatindus ko mga darudupa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na inutanu ayaman na niyan na salusawa peruman kakagya bad miataling ang kota pamana kaya pagbang kagya ayaman na niyan miataling su oras sa pamana ipesulidami sa opisina so tigiran na pa man na time in yutoy ka pripurtamin na ke alit sa orasakan na yutoy sabab pa man na salusaw na karkanu peruman sangka iyay kadua sabter aditan di kandiru Buddha ko kaya pagintaw unabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang utami aluitan ada penamada subuku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku bapa yan asu Abu Talib namin itundugun man so Khadijah ada rupa yan ayama niyan na ayay pagilan ku Khadijah na inang umya maratiya ummul mu'minin ina umya maratiya namin ipantaguto sa ulan-ulan Ramadan ang kutap ayaman na niyan na kewa patong Khadijah. Limuon Allah subhanahu wa ta'ala sulang mo na uripan yan amiya wapat sang kaya bulan na Ramadan. Uripan niya ng mga datu, uripan niya ng mga bai na ikalimusiran wallah subhanahu wa ta'ala sa andabay ni rilaan siran wallah. Kulang-ulang mo na pamanamiyan dusairan na lagi du Khadijah radhiyallahu anha. Amini pantag sa bulan na Ramadan ika sa puluragun ko kaya balui Muhammad alayhi salatu wassalam an Nabi agusubu wallah subhanahu wa ta'ala. Badan miya kadwulan ng pamanakya wapato Abu Talib na ayap man ang pamanamin itong dugun na sunsob kabubayan yan na darudupa yan initugwa yan. Subasa tanwa initugwa yan inipagayon yan. Na so Khadijah na ini ugupian kung nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam so tamukian na igirap na ayaman na niyan na di mapipiyagin ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na di pa payo-payuan o ayaman na niyan na Khadijah. Sawab san mga urip nola na prilay ako niyo mga bai mga bubayakan kagi inaw pa man natuma sa inuto Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba'atun min asbabis sa'ada. Mga katero ayaw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pata. Apakah puunan sa iko kapakapipiyagin ng mga manusia. Pata pagkapuunan ko kapakapipiyagin ng mga manusia. Paganayro na almaskanul wasi'. Almaskanul wasi'. So kaadin o ayam ananian na walay amaluag. Apia kana bagilang gumilang, kana babunggalo, kana ba ayamana niyan, na miya kalala miyang gusto kuwalain ka, kana ba palasyo na pamanamaluag suwalain ka. Na isa na nakasasabapan sa nakapakadadaya ang kuto pamana, isa ka binabataas ang kuto pamanawalairan, kakagya pamana makaluluag. Na makaluluag, igiraad na pamana mga bisitairan. Kagimaw to na mga urip wala na ikadwa tigu Rasulullah alayhi salatu wasalam na az-zawjatus salihah. Az-zawjatus salihah. So kaadin o karuma salih sa ikumama. Maadnon so karuma salih. Igira inilaing ka, miailaing ka ang kuta ayamaan na niyan na darudupa ka na miya kapiyad na ginawang ka. Kamalangas so bibirian ra ka. Kana ba imperno matigiran ng pamana kailain ka? Ad natigiran ng pamana sabaad ko mga baiya makapanik so karumayran na duduga-dugawan na ayad ng pamana miyailayran na sunara ka jihanam.
Adindia mana niyan na manarok-tarok na dindia mana niyan nan dinisin na. Ay ginan na mga urip nuwala na Peter tanong ko mga bai kakagi aya inalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adin mambuo mga mamaakwan mga tilaka. Aya mana niyan na de na pamanakapa kapipya ginawa o pamilya niyan kaudi ba pupaginom na dindrag na dia mana niyan nakwan. Bayadan sa pamanakwan dindar mata nananakwan. Ato naman buhay ka pa ka pagi sila mapiya-piya ang kuto pamanabain. Anda man ikakatarong noriyan. Diyanan na pamana, piya ka sumbag tanong. So may ayaman na niyan na mga baik. Kanabay ni sarhang kaya hadis na kinangalan mambuang bilang ataw yung mamasukaruman yan. Kanabagi buong kuto pamanamasa, akaw ubayaw mamasang kuta karuman yan, nagyuti kabubayin yan. Ikadua ti Rasul sallallahu alaihi wasallam ap kasabapan ko kapipya ginawa. O manusia na maadenun imraatun salihah. Darudu pa ang mapia. Bara agamaan. Darudu pa ayamanan yan na malailimu, malaisambatan. Malaiyamanan yan na gagaw si kukaruman yan. Aandad niyo pamanakailan yan sa makaawida akalukaruman yan na ay di maturo na swallahu ta'ala na malailimu, swallahu ta'ala na ayamanan yan na malaigagaw. Kanabagyan ko ito pa mana babay tabiyata na amin sa mutian at nakagigya so kapagkasiyasiyang ka kapagkalak-lak ka piyang aruma kung gana di akong kakagaws. Allahu Akbar na pananggila ang talunanan. Kanabay nuwak na imiya alwi ka ba na pagkat si permanente na adin na kiulawlasan. Why? Adaw din na maka suat sukaruman niya na mama. Na kayaw kitan mabu amiya papamanutula adan ayamanan yan na miya mapat sumama na miya mapat sububay na din makaprilay. Why? Inuto din makaprilay nakagigyan mo itong pamana din masuat sumani isa ko padiyan. Sisi bambunan sa nga ng mga Amerikano kat na miya batian. Sa ikong mga saro nga tao na miya kalabi 20 ragon na magatake ang kuta 2 katawag ke rumai. Nataman sa sububay ni surat yan sa libro ang kuto pamanakwan. Ayam anan yan na lang-lang na kalalaluman ni karuman yan. Na tiyago niya sa title Whose Fault? Whose Fault? Anta abis kay karibatan. Anta ikir ka ku karibatan. Ikatalo Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may kasabapan si kukapakapiyang ginawa manusia. Nagyang kutuwa maaden raka suwaya maanan yan na bulayo ka ang mga pipiya. Mga bulayo ka ang mga muklison. Adi kairan tipon, adi kairan traidor. Ayay papanduiran ka na sumapiya. Makipapaguyawa sa kaniyan si ikugal buka mapia. Kanabagyang ko tabulayo ka ayabu at tataad niyan na giya diniyar ka di ka pakikumpetisya. Giya diniyar ka di ka pakipagurad. Nana ayama na niyan na upama ko taban na kaniyan na miya malakapak na pamanay ni pangatang pia manutul kaniyan na tingin nila man na ang kuta pamanan bulayo ka kanap so ayan na kaduan na dad na bauto ka pia abulayo ka ang kuta lagi duto. Di kaniyan na kuan kaumpiaan, ayabu ka kababayan niya kanaw pagkasusup kaniyan. Ayabu ka kababayan niya kanaw mapkinang lang kaniyan. Ayabu ka kababayan niya kanaw pamanaw kaya bagan ka. Nananaginan mga uripon wala na. So, lang wana ayama na niyan, nabulayo ka ang mga salih. Nalang wana malay paratiya sik wala subhanahu wa ta'ala. Mga laisimba sik wala subhanahu wa ta'ala. Mga uripon wala ka na bakunot itsarwar bu malay ilmu. Kamadak la malay ilmu ang makatipu. Why? Madaklap niya kalala iyo pamanam. Ilmu ang makatipu ang gumasig. Na di ka doon sa nakiswa-swa. So malay paratiya sa ikwala. Subhanahu wa ta'ala. Mapi parangay. Ad na niya kalala ilmu. Miya karatarata iparangay. Why? Sabab sa mga uripon wala na antonay kapat a Peter Rasulullah alayhi salatu wasalam ay pakapya ginawa manusia. Nagyang ko tamada maadin ng kutuwa kuda amagaan. At pagkarautian sa mga buleyo ka iyan, igila siya luba yan sila. Naiman to na miyada ang kutakuda, nagyan kaya pa man na service. Miya katrak sa mapia. Na napanalamat ka no,
mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala kakada kalam mga manusia na pamanada serbisyan bula bawro na kuta mga lok sa kibubaling sa bukid mga tawa kibubaling sa bukid na sumakatutrak sa mafia na papanalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. So Khadijah radhiyallahu anha na ayamanan niyan na tanto pamanakya bubayan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So, anda ba ini, daru dupa yan, so Khadijah sa taman, sa ayamanan yan, na miyateru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekwi sa amasa, aswatigin so Khadijah na piyarate ako niyan, kumasa asusupak na ko mga pagtaw. Kaya so Khadijah na, sa kanyan ipagampaganaya, marate ako panulun o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikadwa na, tiangin benar ako niyan kumasa adi ako di pakambukag ng mga tao. Tiangin benar ako Khadijah kumasa adi pakambukag ng mga Quraysh. Ikatlo, na biyagian ako niyan at igyan kutamukyan kumasa apaliligtan ako mga pagtaw. Kutamukiran. Biyagian ako niyan kutamukyan kumasa apaliligtan ako niyan kuwaya maanan niyan paliligtan ako mga tao ko tamukyan. Ikapat, nasa kanatigyan na bigan ako wala, riniskian ako wala subhanahu wa ta'ala sa mga wata sa iku Khadijah. Nada ako niya na emanan niya nabugi sa wata sa iku sa lakawro. Again, ni sa bapa pamanasura nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na minsan panayamanan niya na miyada madakla miya pangarumanian na pala niya pagkabubayan sa mga karumanian na miya baluirong na tindus so Khadijah radhiyallahu anha kalang-ulang uno ay maananian na pelulu makakailangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mapapadalim si ko Khadijah. Miya kaysa na panapamanamiya kang guna na usang kuta kalbihan o Khadijah na so kapsungun dia barail sa ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa isang kuta pamanap liyang samanto na miya balwid na nabi sun kuan ayama na niya na Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Peter o Jibril alaihi salatu wasallam akata natigin so Khadijah apakaw marka maawid sa mga pangnangkan at tataguon ko mga pananaguay ayama na niya na mga pipitaam na pakaw marka na salamang ka nagusampay na kaunswaya mananian na salam apuun ko kadnan yan na aluyang kaon sumapya at tutul pantag ko kakaparulian yan kuwaya mananian na turugan yan ko surga agilang gubilang nga surga apad sa mga perlas na giyang kuto pa man na turugan yan nagyutos turugan na dede na baon na widakal naguded na ayamaan yan na baon rubas nagyan na mga uripon wala ipon naman na marantan mami sampay tanusan kagyan na ni tito akapakadeeg so dirundikan dirubas sa iyong mga ulama tanong nagyan na niyo pa man na tito na ayamaan yan na kaya pakadeeg kaya pakataban kaya una sa ikwayamaan yan nakapagintaw ang kanaw pamanasa din sa maparulin yan susurga na sa kanya ni ayamaan yan na miya kadeeg nagumya kuwan yan so sampur na ukor ikasusuat wallah subhanahu wa ta'ala sa pangnintanok wallah tarimaan yan suwayamaan yan na mga puwasa tanu na gusto lang wana amal tanu na irila yan kita no lang wana miyan dun sa tanu wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.